Sa pagsasayaw, mas masaya kung may kasama ka. Bihira akong makasama ang mga magulang ko nagtatrabaho sa ibang bansa. Nakakasawa ang mag-isa. Sa pamilya namin, ginagamit ang musika para sumamba sa Panginoon. Pastor kasi ang tatay ko. Pero kahit na lumaki ako sa simbahan, hindi ko to sineryoso. Sa dinami-dami ng mga babae sa eskwelahan, ako nagustuhan niya. I-step mo lang naman eh. Okay, bibilang ako. 1, 2, 3, go. Tahimik siya. Palangiti. Ang ganda niya. Okay, 1. Buti na lang at pumayag siya na maging girlfriend ko. Ano ba yun? Sabi ko. Wala na naman sila papa sa bahay. Buti na lang, nandito ka. Ito lang naman ako para sa'yo eh. Ako ba? Pareho kami ni June, naghahanap ng atensyon. Bihira naming makasama ang mga magulang namin. Pero okay lang, andyan naman si June. Kumbaga sa musika, nakahanap ako ng kaduet. Masaya na nakakakwentuhan ko si Ruby tungkol sa ganitong mga bagay. Halos sa lahat naman ng bagay eh. Kami ang laging nandyan para sa isa't isa. Hanggang sa isang gabi, Nabasa ka na naman. Ang dilim-dilim. Ano ka ba? Alam mo. Alam mo masa. Pahinga ka na lang. Pahinga ka na lang. Ginawa mo yun? Wala kang kwenta. Bakit sa akin nangyari ito? pagkatapos naming magawa yun, parang nawala na sa tiyempo ang relasyon namin ni Ruby. Wala na rin akong mukhang maiharap pa sa Diyos. Inamin ko kay Pastor ang nagawa namin ni Ruby. Gusto nakapag-commit po kasi kami ng premarital sex. Tinulungan kaming dalawa ni June ng simbahan. Pinayuhan nilang maghiwalay kami para matutunan naming unahin ng Diyos sa buhay namin. Ang hirap. Unang-una, hindi ako sanay na wala si June. Pangalawa, mahirap tanggapin sa sarili ko na pinatawad na ako ng Panginoon. Uy, Ruby! Andiyan ka na pala, kasama ka dito sa amin. Late na ba? Hindi naman, wala ka pa namang masyado. Ngunit habang binabasa ko ang salita ng Diyos, muli niya akong nilalapit sa Kanya. Therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Parang siyang kadate ko sa bawat pahina ng Biblia. Naririnig ko ang Panginoon na inaawitan ako ng isang love song. Inalis niya ang mga kasinungalingan na nagpapatigas ng aking puso. Nakita ko ang katotohanan. Binigay nga sa atin ng Panginoon si Kristo para sa ating mga kasalanan. Nung naghiwalay kami ni Ruby, akala ko mag-isa na naman ako sa buhay. Pero hindi pala. Ang Diyos ang kasayaw ko habang buhay. Ang sex ay after ng marriage. Simula noon, natuto akong gumalaw sa galaw niya. Nagkabalikan kami ni Ruby. Sa pagkakataong ito, gusto na namin gawin ang tama. Malay mo mag-suot din naman. Natutunan ko na pagmahal mo ang isang tao, rerespetuhin mo siya, at hindi ka gagawa ng mga bagay na makakasama para sa kanya. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa pangalawang pagkakataon na binigay niya sa amin ni June. Ilang taon nang makalipas ay kinasal kami ni June. At ngayon ay nararanasan namin ang pagpapala ng Diyos sa aming relasyon bilang mag-asawa. Nagdesisyon kaming gamitin ang aming pinagdaanan para tumulong at gumabay sa ibang mga kabataan sa simbahan. Gusto ni Lord na ma-enjoy niyo yung relationship. So, hindi niya gusto na ikaw mismo masaktan ka. Gawin yung maging center si Lord sa relationship niyo yung dalawa kasi siya yung number one na mag-guide sa inyo sa lahat ng magiging desisyon niyo.